Pwedeng lalayas. Ako lang kasi dito palagi sa bahay. So, kaya kailangan nating lumayas, no? Kunin na natin yung pinakamaliit natin na bag. Ayaw ko talaga magdala ng bag kung mag-grocery ako. Kaso, ngayong araw, kailangan natin kasi nga, hindi na tayo nag-jacket kasi mainit na sa labas. Ngayon, nag-sweater lang ako kasi nga basa yung buhok ko at masakit sa likod. Ito na yung time talaga na lalayas tayo mga loves para bibili tayo ng gulay para may makain ang ating asawa, no? Tara, samahan niyo na lang ako mga loves at tignan natin kung ano yung mabibili natin sa tindahan. At of course, andito na tayo, Adams, ang ating paboritong tindahan kung saan yung mga halaman na ating mga tinatanim. First, ang una nating kunin is meron tayong nakitang talong, ang haba ng talong. Naisip ko kasi, nakukuha ako ng talong para maglawoy, bulang lang ba? Kaso talaga, kaya kumuha din ako nito kasi masarap yan sa bulang lang. So yun, so continue lang ako sa mga pinag-iisip ko kung anong mga gagawin ko at lulutuin. At napaisip din ako, ano kaya makain ni Tami na talagang gustong-gusto niya. So, kumuha din ako ng cauliflower and then, pagkatapos niyan, kumuha din ako ng broccoli rub kasi na nga, paborito ni Mr. At lumabas na ako, nakakuha na ako ng luto na pagkain para sa lunch natin kasi nagutom na si Inday Merian. Iba pa naman ako magutong mga darling, no? Kasi talagang mahimatay, feeling na mahimatay talaga ako, walang lakas. So, kaya kumain ako sa sasakyan habang nagyaw-yaw, hindi ko na iparinig sa inyo, time-lapse na lang tayo. Masarap yung kinakain natin kasi walang lasa. Walang lasa yung gulay, walang lasa yung rice kasi nga wala talagang salt na nanlagay. At pagkatapos kong kumain, diretso na tayo sa Walmart kasi nga Walmart yung puntahan natin kasi meron po ako talagang plano. Habang nagdadrive ako dito, hanggang nakarating ako sa Walmart, iniisip ko ano ba ang kailangan ko sa Walmart. Talagang nakakalimutin na si Inday Merian mga loves. Ito talaga yung problema ko, no. Kapag meron akong gagawin, kailangan kong ilista sa note sa aking cellphone. Dito mga loves. And mga half hour na ako dito nakaupo sa sasakyan. Andito na ako sa Walmart. Kaso, hindi ko maalala kung ano yung bibili ko. Kung ano yung pinunta ko dito. Galing ako sa Adams, nakabili na ako dito kung ano yung kailangan ko. Pero, pupunta ako dito sa Walmart para meron akong bilhin. So, ngayon, hindi ko talaga maala-alala kung ano yun. Ay, didami, no? Talagang hindi ko talaga alam mga darling, no? Dito, ang ganda ng sasakyan na ito, oh. Look, parang laruan ba? No, parang laruan lang. But anyway, so hindi ko maalala kung ano yung bibilhin ko dito sa. Ang gagawin ko na lang is magpunta tayo sa Walmart para malaman natin kung ano talaga yung kailangan ko. Baka makita natin at maalala. Tara. Hindi pala talaga nakakatawa mga loves ang ganitong pangyayari. Yung meron kang gustong balhin na alam mo na talagang gustong bilhin mo at hindi mo maalala. Isa talaga yan sa pinakamasakit pala talaga sa ulo. Kaya naintindihan ko yung mga may edad na parang aggravated sila, no, kapag talagang hindi nila maalala. So ngayon, nandito na tayo sa loob. Of course, meron tayong nakita ditong lalaki. May edad na po siya. Naghanap siya ng lipstick. And then, I think ibigay niya sa asawa niya. Iwan ko kung bakit dito ako napunta. Alam ko na hindi ito yung kailangan ko. Pero nakabili nga ako dito kasi meron akong napanood na na maganda itong eyebrow pencil, no? And of course, nakapunta na naman tayo sa mga pangbahay, mga kusina at hindi din ito yung mga talagang pinunta ko dito. So, kaya palakad-lakad na lang ako dito hanggat maalala ko ang ating kailangan dito. At meron din tayong nakitang aso, hindi din aso yung pinahanap ko dito. Pagkatapos mga loves, nagpunta ako dito sa mga damit na area kasi nga gustong-gusto ko din talagang makita kung anong mga paninda dito, anong mga damit na meron. Meron ako ditong gustong-gusto, kaso hindi po ito. Kaso talaga, kapag bibilhin ko ito, baka meron tayong makita sa kalsada na kaparihas. Kasi talaga, dito sa Walmart, bulk ba, parang marami kang mabili na same lang ganyan. So, baka taga dito lang yung ito yung gusto ko talaga, itim na damit. Kaso talaga, takot ako baka magkadasmagan mi ba, parehas magsinina. Sas mo na akong kakuanan kay talagang ang sa Walmart, no, ang daming bumibili. Kahit hindi naman mura yung presyo nila, ito gusto ko din ito. Kaso talaga parang sobrang high-waisted siya. So parang hindi talaga siya bagay sa akin. Nagpunta dito ako sa Gulayan kasi parang na-feel ko na parang continue lang tayo dito palakad-lakad hanggang naalala ko pala na ang gusto ko pala ditong bilhin is yung gusto ni Tami, yung salad. So buti na lang sabi ko, ito pala yung talagang gusto ko. At pagkatapos lumabas na ako mga loves, pauwi na tayo. Ito yung grocery na walay klaro mga loves. Uy, pinatay ko na naman. Ito yung grocery na walay klaro. Kasi po, bumili ako ng talong, no? Nakita nyo naman. Plano ko sana magsabaw. Sabi ko, magsabaw tayo. Lagyan natin ng shrimp.
So, bumili ako ng 2 talong. So, ngayon, hindi man ako bumili ng mga kaparis. So, ito lang talong. So, ang gagawin ko na lang nito is maglawuin na lang ako talong. puro talong na lang itong ating lalawuin, no? Bumili ako nito. Maganda ito sa kape. Baka gusto ni Mister. So, yun. At, yun. Cauliflower. Bumili ako nito para gusto kong magsabaw. So, ginuo ko pagka yun ako danghagay ko. Nagdali-dali magugugod. Nag-isip ako ba doon sa Walmart? Nag-isip ako kung ano nga yung binibili ko. And, yun. Naalala ko pero nakalimutan ko yung ibang plano ko. Pero at least binilhan ko si Tami ng paborito niya, broccoli rub. Hi guys, magluto ta og fried chicken. Nakita lang nako ni siya. Nakita ko lang ito sa YouTube. So may tubig tayo dito. Wala na itong measure. And then lagyan nito ng asin, 1.5 tablespoon. So i-measure lang natin para sure. Nakita ko ito sa YouTube. 3 years ago in-upload ito. And then daming magandang feedbacks. So ang daming magandang sinasabi yung mga gumagawa nito na pinapalo niya. So i-try natin ngayon. Lagay natin yung ating garlic. Wala na itong measure mga loves. Nasa sa inyo na yan. Kung marunong kayong magtansya-tansya, hindi maganda. I-mix natin ito. Lagay na natin dito yung ating manok. And then yung tubig is warm water lang siya. Hindi siya maginaw, basta warm. Alam nyo na yung warm. Mainit-init or hindi maginaw masyado. Hindi masyadong mainit na nagbukal-bukal. Basta yan siya. So, yan. Ito yung ating nabili na manok doon sa Adams. So, yan siya. Ilagay natin siya dyan. Tawag nito brine. O, diba? Hindi po siya brine. Yan, itry natin. Hindi niya sinabi na ilagay sa refrigerator. 1 cup na flour. 3/4 cornstarch. Baking powder, 1 teaspoon. One teaspoon baking powder. Then, dahil mahilig po ako sa black pepper, punong-puno yung 1 teaspoon. Kasi mahilig po talaga ako. Depende na yan sa inyo. And then, ito yung chili powder. 1 teaspoon chili powder. Paprika. 1 teaspoon paprika. Of course, I want to put, gusto kong lagyan ng cayenne. Half lang mga loves. So, wala po yan sa recipe. Ang sabi pa doon sa, dapat garlic powder. But this is granulated garlic, no? Iba yung niya, texture. Ito yung ating garlic. Yan. Kuha tayo dito ng half cup na mix na powder. Move natin dito. 1 teaspoon of vinegar. Ilagay natin dito sa half cup. Yung vinegar. At isang itlog. One cup na tubig. So, ang gagawin natin, ang una nating gawin is kuha tayo ng chicken. Ating inudno dito sa ating powder. Dito next.
No? Patuluin natin mga loves. And then, balik tayo dito sa powder. Sana mainit na po ito, no? Kunin natin yung ano. Tikman natin mga love. Sabi pa Jollibee daw ito, pero sa tingin ko hindi naman, para daw Jollibee, sabi pa sa YouTube. At saka ang daming nag-try nito. So i-try natin habang mainit pa. Pina-follow ko yung ano niya, yung mga seasoning. I think need more seasoning, like a little bit of salt. Crunchy. Juicy ang laman, which is the best thing. Kasi kung juicy ang unod, laman, maganda siya mga loves. Lutong-luto at saka sobrang juicy.